Good afternoon. Good afternoon. So first off, I'd like to thank you guys for joining this meeting. So we have J.O. Campo, DW1 SER. We also have 4I1 RACC Angelo, and me for Eco1 FLD. So magandang hapon. So today, wala naman tayo talagang topic na pag-uusapan. More of a collaboration lang, ideas, throwing off ideas on the wall. Stuff na more or less gusto natin makita in the future, makita natin within the year. So yun lang naman yung purpose natin for this call. So ako personally, I'd like to thank you guys for joining kasi alam ko you guys are taking some time off from your personal time. Today is a Saturday, so yun. So bigay ko sa inyo yung floor kung sino gusto magsimula. Sige, introductions muna. So yeah, like Nash mentioned, I'm Angelo, and I may mga certain advocacies din ako with amateur radio, like accessibility to communications and emergency communications, kasama na sa prepping yun. One of my other interests din, and yeah, thank you for inviting us, and I hope we can shed light to some pressing issues at the time. So over to you, Jay. Maybe you'd like to make introductions before anything. Yun, gandang araw mga kabisyo. So sa mga hindi pa nakakilala po sa akin, I'm Jay, also known as O1, with the amateur call sign of Delta Whiskey 1, Sierra Echo Romeo. Pero mostly ang tawag po sa akin is O1. Dahil nga sa aking isang group which is PUP Ham RCG Incorporated, DX1 PUP po. Yun. So isa rin po akong active na nag-advocate ng radio communication for emergency use. Kami po ay active din sa community service, disaster management, and response kung ano mang disaster or ano. So bali, ito po collaboration namin. Sana makatulong kami, and ang tanging gusto lang po namin mag-guide po kayo kung saan man dapat kayo pumunta. I mean, since nung nagsimula na ang Facebook, ang dami na pong direksyon na napunta yung ating community. Marami ng newcomers, marami ng naging business opportunity sa iba. So kaming tatlo, actually apat kami, may drive kami na tulungan ng lahat na maitama natin or may guide namin kayo kung anong tamang proseso para sa tamang at legal na paggamit ng ating mga radyo, mapa amateur o mapa commercial. Take it back, Sir Nash. Ayun, Roger. Ayun, ano ka pala, no? PUP ka pala, no? DZ1 PUP, tama ba? O DX1? DX1. DX1 PUP. We're turning 25 years this year, itong 2022. 25 years na kami. So, na-establish kami way back 25 years ago. I'm one of the 4 founders ng grupo. Kaya lang ako lang yung medyo active na nakikita ng tao kasi yung tatlo overseas, bali doon nagtatrabaho, yung iba nag-migrate na. So ako na lang yung tumatayong tatay ng mga bata. Roger. Ako naman DX1 Whiskey Papa India at saka DX2 AFP. Yan si Angelo. Ano yan? Yeah, I'm with naman DX1 RLM. And also with AMSAT DX1 Oscar, and we also had a small group before yung SMART and Southern Metropolitan Amateur Radio team. Na some of the members I think nasa na DX1 AFP na, and some other groups then like the Brandmeister Philippines, and mga certain digital groups. And lately ang fina-focus ko medyo nagka-interest sa CW, so I am part of the DU CW net. Yung daily na CW nets. Actually, yun yung interesting, once you go into amateur radio, you eventually move to different fields. Una, gusto ko mag-DMR, sa DMR o sa digital. Tapos eventually, you move to CW. Then sometimes you move to emergency response. So different school of thoughts, different experiences, pero at the end of the day, it's still one radio. Yeah, tama. Kaya nga for me, there's no one size fits all approach to radio, and alam ko maraming naging source ng ng disagreements, ng away,
ng ano mo yun, parang marami naman tayong pwedeng gawin with the hobby and with the service. So each is own. So wala na lang siguro wala na lang basagan ng trip kumbaga. Tama, tama. Masaya. Yun ang ano mo, yun ang i-focus mo. Okay, so ako personally kaya ako kayo invite dito. Sa akin more than anything, I love the collaboration. I think from a social media perspective, the four of us including Kiko, hopefully Kiko would join us in a bit. Including Kiko has more or less some influence with our colleagues, with our friends sa pagraradyo. So ako, what I want to have, at least from our collaboration, is to have a platform where yung mga newcomers natin, yung mga matatagal na nasa community, we're able to help them learn more. And again, we're not saying that we're more knowledgeable than them. I think that's the reason why I invited all you guys here, is because I acknowledge the fact that I don't know everything. And I think it's more of a collaboration. It's more of a sharing of experiences. And today, I just want to talk about more of your licensing experience, my licensing experience, and let's probably start from there. Kayo, I don't know what you guys want to take out of this conversation. Siguro ikaw muna, Jay. Owen, kasi ikaw yung pinaka-senior sa atin. Wow. Years na. Hindi ba ako pinapanak nun? Okay, sige. Maganda yung story namin actually sa licensing. Medyo very challenging. Hindi ko i-deny, for so many years we are operating without license. Yung group kasi namin, yung PUPHAM, na-establish siya to aid yung mga within the university. So nung una, under kami na umbrella ng university. So basta nandun lang kami sa apat na sulok ng university, walang requirement sa amin. Kumbaga parang what I understand in the past, nagkaroon ng parang special agreement with the government bodies na parang lang siya, school organization and for school use lang. But eventually, nagkaroon kami ng mga different partners like Red Cross, QC. So every undas, which is November 1, nag-start kami ng October 31, November 1 to nag-a-assist kami. Although ang assistance na binibigay lang namin is yung communication, report namin every time kung ilan na yung data ng ng Red Cross, yung na-assist ng Red Cross. So from there, yon medyo okay naman, okay. Pero syempre, dumating pa rin sa time na yung grupo is talagang gustong maging legal. I think kumbaga sa nagmamaneho, gusto mong magmaneho ng may peace of mind na gumagamit ka ng radyo in public. So as early as ang call sign pa lang is nasa 20 plus pa lang, nag-start na kami. Actually, may club na tumulong na sa amin. Nagpa-seminar na rin kami sa PUP. Kaya lang yung process lang ang hindi nagkatuloy-tuloy dahil yung nag-assist, medyo nahirapan pa kami that time. Kasi nung una, ang medyo explanation sa amin I'm explaining pa lang for amateur license. Dalawa kasi yung existing license sa amin. Kailangan namin ng SEC registration. So since estudyante kami, so parang imposible that time. So hanggang tumakbo siya ng tumakbo, and here comes 2013, ayun, nakilala namin ang FARA. So actually FARA ang tumulong sa amin para maging amateur license. Yun pala, pwede palang ipasok na parang club, school club, university organization. Doon nag-start yung DX1 PUP. So actually ang first trustee namin is si Tito Jojo. Yun. Tito Jojo, kung nasan ka man, namimiss ka na namin. And eventually yun, basta maraming naging spice yung dahil nga dalawa yung kailangan namin, dahil nag-ooperate din kami in we call it commercial frequency or outside the amateur frequency. So nagkanda labo-labo siya. So hindi ko na muna ikikwento yung iba. So fast forward, around 2015 yon, medyo nagkaroon kami ng linaw, nakakuha kami ng SEC registration.
Tapos, dire-diretso namin, nakakuha na kami ng ito, yung, di ba kita? Network radio station license. Yan. So, ito na yon. So, ito yung ina-explain namin kung ano yung difference ng amateur license. Tapos, yung frequency, makikita mo na display yung frequency na assigned dun sa grupo. So, ayun. Bali, kung hindi nyo masyado kilala yung grupo, more on talaga yung naging practice ng grupo is more on responding. So, nung nagkaroon lang kami ng ng amateur license noong 2013, doon lang din kami nag-start mag-participate sa mga amateur activities. Sumasali kami ng DX contest, yan, ganyan. So, ganun lang kabilis yung kwento, pero yung dinaanan namin from 1997 hanggang at present, medyo talagang challenging. Kasi unang-una, puro kami estudyante, wala pang kaming trabaho that time, wala kaming income, wala kaming fund. Hindi kami kasi kumukuha ng fund sa university. So, yun, sariling diskarte. Ito, nataon lang itong aming commercial license or yung CBCom license, napagtulong-tulungan na ng amateur. So, ng alumni, nag-contribute kami na para mabuo yung pambayad. Medyo mahal kasi. Actually, hindi mahal yung sa NTC. Ang mahal is yung requirements. Kasi parang parang nagtayo ng business, kuha ng from barangay to municipal, ganun. Lahat babayaran mo. Actually, mamaya pwede natin elaborate kung ano yung mga kailangan pang requirements to be able na mag-process ng commercial license. So yun lang. Tapos ako, since early 90s, active na ako sa mga civic groups. Nabuhay ako sa RLM. So akala ko RLM is enough. So yun yung gusto namin mapaliwanag sa inyo, kung ano yung RLM, kung ano yung maitutulong niya sa inyo at kung ano lang yung visa niya. Kasi maraming nagsasabi yung RL, yung L license, hindi po license yun. Restricted Land Mobile. Wala pong license na nakasulat doon. Kahit balik ta rin siya, walang license po doon. So yun lang po ang kwento ni Owan at ang buong PUP, DX1 PUP, PUP Ham RCG. Sana po naliwanagan ng kaunti. Kung hindi man, tanong lang po. Ayun, back to you, Angelo. Okay, salamat, Owen. Mukhang interesting yung question. Kwento na yan. Magandang topic yun mamaya. Pag gano'n natin, pag hindi mahihimay natin. Yan. So, ako naman, bata pa ako, nagka-interest na ako sa radio communications eh. So, parang even in my work, even mga hobbies ko, interests, muna wala pang internet, nag-internet na ako noon eh. Like, I was doing the bulletin boards. I was, hindi ko alam, ako nag-try ako BBS ba yun? Bulletin boards? Yung mga bulletin board. Through telephone yun, So, dial-up yun. 1200 o kaya 2400 BPS. Wala pa internet nun. So naturally, rin ako, gravitated ako toward wireless. So nung mga bata ko, nauso na yung mga FRS radio. So nag-try din ako noon many years back. But it was only 5 years ago or 6 years ago na na-introduce ako sa amateur radio ulit. Kasi dati wala pang internet eh. So pag interest ka, syempre you need to have clubs, you need to know someone, di ba? Na who is into the hobby, So hindi ko pa kilala nun yung mga amateur clubs. Nakilala ko lang sila ng mga 2015 na through a friend of mine na nakaradyo ko rin before ng mga late 1990s. So I took my exam kasi ako I have kids, So laging busy, hindi ako makapunta sa NTC noon. Nakapa-exam lang ako ng special exam nung one of the para anniversaries nung 2015 November, Tapos meron nung FCC exam din si Ed, si DO1 Alpha. So I also took the FCC exam on the same day. Sabi ko, sige, kunin ko na pareho to. Wala namang mawawala. So, yung NTC exam, pag special exam pala siya, it takes 2 to 3 months bago lumabas yung result niya. So, di ba, usually isang araw lang yan, di ba, pag nasa office ka. Pag ganun pala, 2 months. So, yung result ng aking FCC exam, syempre, yung examiner sa mag-check doon, di ba? Unang take ko, bumagsak ako.
Tapos sabi nila, gusto mo ulitin. Sabi ko, sige, gusto ko ulitin. Tapos it turned out na yung papel pala, kasi ano yun yung manual, meron yung may code yon, papatong mo, check mo, baliktad pala. So, kaya pala yung sagot ko, parang dalawa lang ang tama kasi baliktad yung yung codex. Pero nung check nila, bagsak pala talaga ako ng isa or dalawang item. Sabi ko, sige, retake ako. So, nag-retake ako, pumasa naman ako for my technician exam. And then I had to wait 7 or 8 days for the license to come out. Kasi mail-in pa nung unang panahon eh. And then lumabas yung call sign ko ron, which was KD2 GXB. And I promptly got Vanti call sign na nakuha ko yung N2 RAC, which has been with me ever since. So lumabas yung aking local amateur call sign. That was February, I think February 2016. So nag-exam ako ng November, I got it February pa. So within that time, ginagamit ko muna yung aking foreign call sign. And syempre, merong mga, alam mo yun, I thought it was initially automatic na you can do a reciprocal, pero hindi pala. So maybe pag-usapan natin later on yan. And then when I got my local call sign, nag-upgrade na rin ako ng aking FCC license from technician to general and the extra in 1 day lang. Sabi ko, sige, aralin ko yung material na upgrade ko siya in 1 day. And then, pero hindi na ako nag-iba ng call sign ko. Yun ang maganda sa FCC call sign. If you have it, you can have it for life. Diba? So, kaya yun yung ginagawa kong parang brand ngayon with my website. Kasi, yun na yun fixed na yun kasi kung if I use my local call sign as my website and email address and whatever, every upgrade papalit ka ng website or ng email address, diba? So hindi rin practical. So I'm using the n2rec.com as my yung aking website. Nandun yung advocacies ko, yung communication, yung prepping, and all other things. So ikaw naman, Nash, kwento ka naman, mukhang maganda yung kwento mo. Sa akin, I got exposed sa amateur radio with my mom. Although my mom was also a freebander. So kasi back in the 90s, medyo mahirap kumuha ng lisensya. Tapos we had the Morse code requirement pa. So that was, tawag dito, parang pinipigilan karamihan ng mga gusto mag-amateur license because of the Morse code. So back 2009, I bought my first radio, which is actually my VX8R. This radio. Pero this radio, I only bought kasi ginagamit ko sa opisina. Kasi, short communications within the office. Pagkatapos, after I left that job, this went to the baol. So lumalabas lang to pag may mga emergency, pag may bagyo, pag gusto mo makinig sa mga municipalities kung ano yung mga balita, kung may bahana ba or what. And 2020, nagkaroon tayo pandemic. So sabi ko, might as well take out the radio, tignan natin if there's any traffic. Sakto, nakausap ko si 4F1 MEF, si Kuya Friday ng DX1 ARM. Tapos sabi ko kay Kuya Friday, gusto ko rin mag-license. Paano ba mag-license? So like everyone, pero ako I wasn't transmitting. I was just listening. Even now, I'm more of a listener than a talker pagdating sa radyo. So, nakausap ko siya saglit. Tapos, he taught me about licensing, paano umuha ng license sa NTC, paano mag-apply ng exam, ano yung requirements, taking the seminar and whatnot. Pero unfortunately, because of the pandemic, hindi ka makakapag-exam. Bakit? Kasi walang exam si NTC. Tapos si DX1 PUP, si Rec, nagpapa-seminar. So nag-seminar ako nung May of 2020. So I got my seminar certificate from DX1 PUP. Tapos nakalagay doon, pwede na ako mag-take ng exam. Pero hindi pa rin ako mapag-exam kasi parang yung exam na-activate lang around February of 2021 na ata. Basta nasa early 2021 na na-activate yung examination. Pero I was with continuous communication kila Angelo, kila Kuya Friday. So they told me, Nash, by the way yung daughter, sabi sa ni Angelo, by the way yung daughter ko nag-take ng FCC, pumasa. Tapos yung call sign niya lumabas kagad. That was around November of 2020. Sabi ko, sige nga, subukan ko yan. Let me try to see kung papasa ako.
So sure enough, December of 2020, I took my technician. Tapos na-addict ako dun sa knowledge. Sabi ko, wow, ang dami ko palang pwede matutunan. Within 1 week, I decided to teka, magte-take ako ng general ko. Wala namang mawawala. I mean, it's magbabayad ka ng fees. Kung pumasa ka, pumasa ka. Kung hindi ka pumasa, pwede mo naman i-retake. I took my general. Tapos, at that time, I was given the call sign KO for JZO. Tapos, I was talking with Angelo. Sabi sa akin ni Angelo, pare, pwede ka na pwede ka na mag-take ng vanity. So, I took my vanity call sign. And that was when I was given N4 SHX. Katulad ng sinabi ni Angelo, ang maganda lang sa FCC is you get to keep your call sign and pwede kang mag-apply ng vanity. And the call sign is actually valid for 10 years. So that's why ako personally, I promote the fact na kung if you can just keep one call sign, keep it for life kasi mas less iisipin. Can you just imagine every time na mag-upgrade ka, palit ka ng call sign. Tapos yung mga nakakakilala sa'yo, palit, it's para ka nagpalit ng cellphone number. So, fortunately, yung for 2021, medyo naging complicated yung pag-take ko ng NTC license dahil maraming iba-ibang school of thoughts sa pag-take ng amateur license natin, lalo na kung meron ka ng existing from a foreign country. So, yun nga, sabi ni Angelo, we cannot get a reciprocal directly because we're Filipino citizens and we're not foreign citizens. But pinayagan naman ako ni NTC to take the equivalent exam. So, last November and December, I took my Class A. November, I took my Class A exam. Then December, I took my code exam. So, naipasa ko yung pareho. And fortunately, I was provided with the call sign for Eco 1 FLD. So, you know yung story ko. Took me roughly about two years to get my call sign. And I think each one of us has a different journey. And karamihan din sa atin, nagsisimula din sa, for the lack of better term, pre-banding, pagiging pirata. And we acknowledge that fact. Hindi naman tayo perfect eh. Pero what we want at the end of the day is to move towards a direction ng tama. 'Di ba? Parang wala naman tao na gumising na Kuya Jay, today gigising ako. Gusto ko maging failure, 'di ba? Wala namang ganoon eh. Lahat tayo gusto natin maging successful and I'm a firm believer of that. So, 'yun. Balik ko sa iyo, Kuya Jay. 'Yun. Ang gaganda yung mga kwento natin. Actually ako, mahaba ang kwento ko talaga sa pagre-radyo. Actually, yung wife ko sa radyo ko siya nakilala. Wow! At actually, hindi ko siya directly nakilala. Ang nakilala ko yung mother-in-law. So, yung biyenan ko. Yung biyenan ko is an amateur with the call sign of DU1LBS. Oh wow, DU1LBS Yes. Wow. So yung from early 90s talagang medyo malayo ako sa amateur practices. So talagang ang naging focus ko talagang yun nga CBCom. Yeah. So more on 10 code sa ganun. Tapos si mother-in-law ko, yan yung yung talagang amateurista. Kilala siya before, siguro sa tagal na niya na kasing nag-SK. Pero marami pa rin nakakilala. Yung mga nakikita niyong pinopost ko na 02 Alpha Tango, tsaka yung IC28 Hotel, pamana niya sa akin yun. Kaya lagi yung title doon pamana. Yung nanay ko naka-Alpha Tango dati. Yan yung unang radyo na napaglaruan ko eh. May mga button sa gilid. Actually, yun doon ako nagsimula kaya ako nahilig naman magkolekta ng mga classic dahil lang doon sa pamana na yun. So yung wife ko, yan talagang produkto ng pagraradyo. Yung buhay ng pagraradyo dati kasi before walang cellphone, walang pager, ang landline selected areas lang. So talagang dumating ako sa age, inabutan ko yung age na para makipag-communicate ka sa ibang tao, radyo. Yung EB, Green Apple, yung mga ganun na naranasan ko naman. So maraming kwento tayo dyan. So ngayon kasi very high-tech na eh. Pagkausap mo ngayon, pwede mo na kagad tingnan
sa sa Facebook, sa mga iba-ibang website ng amateur website, makikita mo na yung kausap mo. So napakabilis. Unlike before, talagang it will take time na Yung boses lang. boses, yan. Maraming kasabihan pag maganda audio. Maganda audio. So, okay, di ba pag nakausap mo, tapos pag na-meet mo na, yun, mabait naman pala. Ikaw, Angelo, may ganyan ka bang kwento? Ako? Alin, yung pag maganda audio o yung mabait naman pala? Ikaw pare, kahit alin doon sa dalawa. Basta kapag sa online, nagigipag-away ako. Pero sa personal, mabait naman daw. Sige siya. Ano na, pag-usapan na natin. Ako, wala ako masyadong alam sa, wala ako masyadong alam sa RLM. Wala ako masyadong experience yan. Although, isa sa mga mentors ko dito sa Marikina is, hindi ko maalala kung president ba siya ng Kabalikat Marikina. Si DU1 SF. Oo, si Spaghetti. Si Spaghetti, si DU1 SFU. So si DU1 SFU, isa yan sa mga mentors ko na tumulong talaga sa akin sa pagse-set up ko ng antena dito sa bahay. Pati yung Si Monkey Man, Tito, siya nag-recommend sa akin. Tito si Albert. Tito Albert. Oh, Yan. si Tito Si Tito Albert. Albert, ano rin na, nagiging sponsor din ng PUPM yan. So, malaki na itulong yan. Nag-donate sa amin yan ng power supply, nag-donate ng HF antenna. Ayan, so pag tsaka, pag kailangan nila ng equipment, punta kayo kay hanapin niyo sa Facebook si Alphatech, di ba? si Alphatech sa Concepcion 1, tama ba? Oo, Concepcion 1. Concepcion 1 yung kanyang shop. Lapit lang pala yan. Oo, nakapunta ka na ba doon, Angelo? Hindi pa eh. Pero may nakita ko ating isa pang shop sa malapit sa Masinag area. Doon. Tawid mo ng sumutong. Taga Antipolo lang kasi si Kuya Albert. Tapos very active din yan sa civic groups. So sige nga. Ayun, so sige pare, sino gusto mag-share about RLM before we go to amateur? Yeah, before tayo magsimula sa RLM, in the prepping scenario naman kasi, laging ganyan pag may disaster, di ba? Experience natin nung nakaraang buwan, nung nagkaroon ng bagyo sa Visayas, Northern Mindanao area, nawalan tayo ng communications blackout sa maraming lugar. Siargao, Dinagat, Puerto Princesa, maraming out of touch tayo for a few days. So, lagi nagkakaroon ng increased interest in off-grid communications kapag yung mga disasters na ganyan. Marami na naman nagtatanong or marami na nagsabi, maybe we can build a network, or maybe we can build a club, or maybe we can provide equipment to each of these places. So, siguro sa experience mo, Sir Owen, sa emergency communications, sa civic action group, ano ba masasabi mo tungkol dito? How do we do that? Yan. And ano ba yung mga intricacies, kumbaga, ng paano ka how do you become active in such communities or such groups? Siguro hindi muna sa amateur, kasi amateur, it's a mix of hobby and service, di ba? Doon muna. So, yun nga yung RLM. Paano masimulan yan? Okay. Besides tayo pare-parehas tayo amateurista, ito nga yung RLM. RLM para yan sa, wala akong sample ka. Sakto pala, 5 years namin ngayon. Nag-renew kami lahat ngayon. So medyo matagal yung processing dahil nga by schedule, tapos may limit lang ang NTC. So yan. So 6th year na namin ngayon na merong commercial license. Yung RLM kasi nagpo-fall under siya sa commercial. Basta outside siya nung amateur band natin. So if you're a user na outside those frequency dun sa 144, 146 dito sa atin, sa UHF naman about below 430 and above 430, commercial ang tawag nila. So dito dalawang klase yung sa commercial. Yung commercial yung talagang ginagamit, like for example security agency, mga logistics, mga tracking services. Plus ito kasi 'di ba, like sa US, ang amateur is 144 to 148. Dito sa atin, yung 146 to 146,375, ina-allocate siya sa mga civic organization. So, more likely parang nasa amateur
Pero ito, yung nga, totoo yung sinasabi nila na pag commercial license ka, kaya naka-print yung frequency mo, ibig sabihin, doon ka lang mag-ooperate. Okay? So pag meron ng grupo nyo or yung company nyo na network license, nakalagay din lahat ng radyong, for example, yung mga radyo na registered dun sa group. So sa RLM, pag may RLM ka, yung hawak mong radyo, kailangan may dala kang ganito. Kasi ito yung pang-pair para malaman na ang ginagamit mong radyo is registered under a company or a group. So hindi totoo yung sinasabi nila na once na may RLM ka at hindi ka amateurista, registered, licensed operator ka na. Hindi. Permit lang to operate ng gamit ng grupo. So yun lagi yung tatandaan. So pag may RLM kayo at wala kayo nito, hindi valid yung inyong RLM. Ngayon, maraming nagsasabi na tinulungan daw sila ng ibang group na magka-RLM. Sorry to say, hindi ako naniniwala doon kasi hindi kayo pwede mag-request ng RLM seminar para sa ibang grupo. Magre-request lang kayo, naka-attach ito palagi eh. I-request nyo yung RLM seminar kasama tong network license nyo. So pag nag-conduct yun ng RLM seminar, para yun sa grupo. So kung hindi ka member, hindi valid yung yung RLM mo. Kasi bakit? Pag gagamitin ka ba, kunyari grupo ko, papagamitin ko ba ng radyo na hindi ko kagrupo? Parang ganun lang kadali yung So, marami pa to. Kailangan pa ng 1PHN operator. So kami, dalawa ang pinail namin na 1PHN as an operator kasi meron kaming fixed station. Kuya, so, kaya siya, yes, sir. Ano yung 1PHN? Yan. Parang siya, kamatch siya ng DU1 sa amateur. Pero ito yung sa mga commercial, tama, di ba? Commercial sa commercial. So siya yung parang tumatayong network operator. Yan yung equivalent natin ng trustee sa commercial terms, tama ba? Or malapit more doon? Likely ganun. More likely malapit doon kasi sila rin yung sila rin yung nag-sign ng network design. Kung yung coverage ng network mo gaano kalaki. So ganun, tapos yung equipment to be used, yung antenna to be used, tapos yung location. Kumbaga para siyang parang ECE rin na nagsasign sa Ang ECE ba pwede siyang pwede siyang may automatically ba gano'n? Di ba sa amateur meron pag ECE ka pwede ka Pag ECE kailangan mag-take ka lang ng element 2 para magkaroon ka ng class B. Oo. So ano ba gano'n? 1PHN gano'n din ba? Hindi. Actually hindi, kailangan ECE ka para makapag-take ka ng 1PHN exam. Or equivalent or graduate ka ng electronics and communication. Talaga? So yun yung prerequisite or requirement para sa 1PHN. So yung RLM na dinadala nung para ang pinakamabilis na example pag nagtotok ako sa ibang mga barangay or sa mga security agency, parang kotse and driver. Hindi pwedeng yung driver may lisensya pero yung kotseng ida-drive niya walang rehistro. Rehistro. Diba? So ganun lang siya. So kahit na anong sabihin mo na meron kang RLM, kasi ganun yung sinasabi nung ako, mali rin ako before kasi for so many years, akala ko pag civic, pag belong ka sa civic group, radio civic group, RLM lang ang kailangan mo. So ibig sabihin, pag may RLM ka, lisensyado ka na and lisensyado na yung equipment mo. So kaya magtataka kayo pag kahit bali-balik na rin yung RLM nyo, walang equipment, walang pangalan nyo lang ang nakalagay. Pangalan nyo lang. So yun. So ito question. So kung for example, ako bumili ko ng radyo. Ito yung radyo ko. Tapos, member ako ng isang civic group. Wala akong amateur, pero meron akong RLM. Yung radyo ko ba ay legal gamitin?
If we're just talking about legality, we're not talking about anything else. Just legality. Legality Meron wise, akong RLM pero hindi to registered sa grupo. This is a personal equipment. legality wise, syempre hindi. Kasi hindi nga siya registered. So, ano yung easiest way para maging legal siya? Ipapasok mo siya dun sa network license nyo. So, may ibang group, kunyari, bumili ko. Ewan ko lang kita di medyo mabasa. Yung number 1, ICOM B82, personal na radyo ko yan. So, pinasok ko siya kasi gusto ko na yung ginagamit ko na personal is legal. Although yung the rest, yung pinagagamit namin sa grupo. So, ganun ang mangyayari. Ang ano lang nun, yung cost nung buong network license lumalaki habang dumadami yung registered na portable. Yung inyong portables. Yeah. So, tama ba yung understanding ko, Kuya Jay, ha? So, kung for example, member ako ng isang civic group, gusto ko magkaroon ng RLM, tapos gusto kong maging legal yung equipment na ginagamit ko. Yung equipment ko, kailangan kong ipa-register doon sa network license ng grupo. So, Correct. yung equipment ko nakapangalan sa grupo. Tama ba? Yan, tama yan. Tama So, yan. Kasi actually, ang talagang purpose nito, kaya may mga portable na naka-license dito, parang ina-allocate lang sa iyo ng group or ng company na pwede mo siyang gamitin within doon sa frequency niyo. So, yun yung ano na. Ngayon, kung bumili ka ng personal mo at gusto mong gamitin, yun, para maging legal siya, kailangan mo isama dito. May tanong ako, Sir Owen. Dalawang sige. tanong ko actually. Okay, sige. Diba marami ngayon, you can buy online, ano? Marami ngayon, minsan buying and selling sa used market, ano? Number one question, pag bumili ba ako ng radyo na hindi dumaan sa mga official channels, mga licensed dealers, mapaparehistro ko ba sa RLM as a license ng commercial license yan? Number two, ano nga ba yung tanong ko number two? Senior moment, sorry. Nabanggit mo, portables. Kapag ba ako ay may RLM at may network tayo, kami, ng civic group, portable lang ba ang pwede kong gamitin? Kasi may binanggit ka, yung 1PH yan, siya yung nag-ooperate ng base station. Ano? At number 3 question na rin, ang civic groups ba, pwede rin sila magkaroon ng repeater under their license? Kasi alam ko yung parang may iba Civicom, meron yata, no? Or Mediacom, tama, hindi ko alam kung sino eh. Paano naman ang mga legalities noon? Okay. So, yung first question, kung naka-purchase ka ng, kunyari, second hand or hindi dumaan sa tamang process, kumbaga, pag sinabi natin hindi dumaan sa tamang process, for example, yung group ko, magpa-purchase ako ng radyo, hindi ako nag-request sa NTC ng PTT or permit to purchase, PTP, permit to purchase. Hindi mo siya mapaparegister directly. Pero, kagaya sa amateur, merong allotted time, yung amnesty. Pag nag-open ng NTC ng amnesty, for example, nung previous para anniversary, nakadalawa ata yun na magkasunod na merong amnesty way back. Sinasabay din namin yung pinapa-register namin na under sa civic or sa commercial license. Kumbaga, pag ang NTC may amnesty, hindi lang siya for amateur. So minsan pwede rin yung sa commercial. Second question, sir, yung kung pwede bang pag may RLM ako, pwede ako mag-operate ng fixed station or yung base or ang tamang sagot is hindi kasi nga kaya may requirement na mag-allot ng 1PHN, siya yung tumatayong network operator. So yung mga RLM, ang allowed ka lang is portable tsaka mobile station. So pwedeng mobile radio kasi it's dito sa atin yung mobile radio nagiging fixed station din eh. So pwede rin pero yung talagang base, yung bagay yung nasa mismong office natin, nasa radio station natin, ang dapat lang nag-ooperate nun talaga is yung 1PHN. Although merong slash pa rin yung under the supervision, ganun-ganun, na pwede kang mag-assign ng kunyaring isang operator mo na may RLM, pero andun pa rin yung under the supervision ng network operator nyo. Tapos yung sa repeater,
ibang process naman siya, hindi siya pasok dito. Okay. Ang ang paglalakad ng legal na repeater, parang ganito rin, mag-a-apply ka rin ng frequency. Actually, dalawa 'yon, yung main frequency tsaka yung babagsakan ng frequency. So, dalawa siya. Ayoko magsalita tungkol sa legality ng mga repeater dito sa atin, pero mostly alam nyo na. Sa ano kasi sa atin sa amateur, di ba, madali mag-apply kasi plus or minus ano lang, di ba, 6. May offsets. May offset niya, kumbaga fix na. So yung inalat sa atin ng FARA na frequency, plus minus lang doon, pwede tayo magano kung walang tatamaan. Sa commercial type, medyo mahabang usapin. Kasi from PTP, pagbili ng radyo, nakasubaybay talaga siya. Tapos yung area of coverage nyo, kung saan itatayo, may mga permit to construct, ganun. So, napakahabang proseso. Dito sa atin, napakabilis lang magpatayo ng repeater. Actually, bili ka lang ng ganun. Pero kung tatanungin legal, mahirap sagutin. Pero mahirap sagutin. Marami na naman ako sasagasaan at marami na magagalit sa akin. pero yun, kung kunyari sa group nyo, like kunyari kami sa PUP, sa gusto namin mag-repeater, yun lang, mag-apply lang kami ng repeater, magbabayad kami, ipaprocess lang yung yung requirements. Ayun. So, actually, yung pag-apply sa NTC, hindi naman siya ganun kahirap. Ang talagang mahirap lang is yung pagkuha ng requirements. Like for example, kunyari magtatayo tayo repeater. Ang repeater mostly nasa Mount Mataba or nasa Tagaytay. Kung legal ka na, kukuha ka ng repeater station, kukuha ka rin ng barangay clearance doon. Siguro kukuha ka rin ng municipality doon kasi doon pa rin mag-ooperate yung repeater mo eh. So yun yung mga kailangan mong i-process prior mabigyan ka ng permit or license to operate ng repeater. Unlike pag small company, pag within dun sa bakuran nila, ayun, mabilis lang yun kasi ang network design niya na within dun sa property lang nung tapos yung output power niya mababa lang. Tapos yun, hindi ganun ka complicated. Sir Owen, tanong ko lang din kasi baka maging interesting ito in the context of MCOM. Ang mga civic groups ba or commercial groups, pwede rin ba mag-set up ng HF stations? Kung may license sila. Okay, so pwede rin yun? Option din Pwede nila? Pwede rin for emergency. Pero yung may usapin kasi, di ba, yung kagaya nga, for example, yung grupo ko, kukontak ako sa grupo nyo na civic group din, kung legal ba daw. Ang direct answer is hindi talaga. Unless kung meron tayong MOA na parang like us and Red Cross QC na nagpa-partner kami for some activity, nagpapasa kami ng sa NTC. Normally yun, bago yung operation, nanghihingi ang NTC kung mag-ooperate kayo outside kasi kami Metro Manila, tapos mag-ooperate kami sa Quezon City. So may possibility na baka may maapektuhan kaming frequency users na malapit dun sa lugar. So yung hinihingian siya ng special permit during that time. So kung yung the usual naman, kasi may isa ako napansin, ang netting ng mga Civicom parang amateur na rin, na nag-iikot-ikot na rin sila. Kumbaga, tayo kasi sa amateur, alam natin lahat ng frequency ng bawat clubs. So pag 8 PM, ikot ka na, di ba? Lipat-lipat ka na, which is allowed sa atin dahil allowed tayo to operate from 144 to 146. Pero there are certain civic groups. Meron sila kunyari sa Marinduque, meron sa malalayong lugar na from this station, nagtatransmit sila just to log in as a guest dun sa roll call.
So yun, medyo minsan nakakaapekto sa ibang license station. Pero since ano naman tayo, bigayan lang. Pero yung legality talaga, allowed ka lang to operate Within kahit the anong frequency. activity mo Oo. dun sa frequency Frequency. in-assign sa'yo. Unless may MOA kayo with the other group or with other entities like PNP, kung ano, ganun ang tama. Kasi meron pang mga usapin dati na kilala ko kunyaring civic group. May nasaksihan akong aksidente or kung gulo, nag-report ako sa barangay. Nagalit ang barangay ngayon. Bakit dun sa radio frequency nila ikaw nagre-report? Which is hindi naman talaga yun yung right channel. Kasi kung magre-report ka talaga sa barangay, by landline. Unless kung ang grupo nyo nakamowa or may agreement dun sa group na yun, i-acknowledge nila kayo. Pero kung hindi, huwag nyo nang i-attempt. Sa Marikina, maraming kwentong ganyan, yung mga sa 161. So, may katotohanan yun. Totoo So, yan. hindi Totoo yan. hindi porkit member kayo, officer kayo, kung ano man kayo, may right channel ng pagre-report. So, alamin nyo muna kung kayo'y legal or binigyan kayo ng authorization ng isang, kunyari, like yun, local government unit yun, kung pwede kayo mag-report. Huwag kayong didiretso kasi magkakaroon kayo ng problema. So, Thank you. nagkaroon kasi ng usapin na gano'n eh. Parang pinuntahan ng kung sino man sa 161, kinonfiscate yung radyo. Ngayon, nagtatanong siya kung legal ba na i-confiscate yung radyo niya since hindi naman NTC yun. So, napakahabang usapin. Basta, yun, para less stress, yun, alamin bago kayo mag-report. Alam namin na maganda yung intentions nyo, pero kung mali rin yung gagawin nyo, ganun pa rin. So, Alam ko, Sir Owen, may ano, di ba? Merong parang bill pa lang yata eh. Yung Good Samaritan bill ba yun? Parang proposed law pa lang, ano? Pero I think it's more of, kung may accident or kunwari, tumulong ka na wala ka namang intent, manakit, ganyan. Parang you can be cleared of certain liabilities. Parang liabilities. wala alam kung kasama yung, sana pwede, ano? Sana pwedeng ganyan na if there's no other means, di ba? Na pag ginamit mo yung skills mo or yung equipment mo na maka-save ng life, siguro we'll have to look into that more, ano? Yung ganong mata. Actually, yung group nyo, parang ano na yun, parang pasta ng group na makipag-coordinate sa mga ibang LGUs para in case of ganun, like sa fire ganun, pag mabilis kang makakahingi ng responde or ano. So, yun yung proper way para kasi mahirap yung talagang basta malaking usapin siya, hindi Okay. porket license ka. Actually, maraming kwentong ganyan. Yung barangay na illegal na nag-ooperate, may nag-report na amateurista. Ewan ko kung narinig nyo na yun. Tapos, nag-away sila, yung amateurista, sinumbong yung barangay na illegal lang nag-ooperate ng frequency, pinuntahan ng NTC, ganun. Basta, mga ganong kwento. Okay. Para less hassle na, yun, alamin na lang natin yung tamang proseso. Okay. Mukhang may mga, dati may mga narinig pa ako yung mga barangay, ano? Or LGU na nasa amateur frequencies. Yes. Actually, sa amin, for some time, talagang ang lakas pa dito lang sa Pasig. Ang kasi, yung mga nagbebenta sa atin ng radyo, mga buy and sell, minsan, binibenta na lang nila kagad na without Hindi nasasabihan. flashing. Oo. Without flashing kung ano yung naka-record na mga, na mga frequency. So for example, yung previous owner nun, ginamit pala kunyari yung Motorola niya sa amateur frequency. Naka-memory lang siya, 1, 2, 3 hanggang 16. Tapos, in-install sa barangay. Ayun, so medyo, hindi ganun ka, ngayon, dito kasi sa atin, napaka-light ng responsibilities ng user. Kumbaga, bumili ka lang, may nakita kang NTC sticker dun sa radyo, akala mo everything is okay. So, like type approved, ano? so talagang medyo tayo as advocate na tulungan sila na at least maging license or mag-operate sa tama. Medyo mahaba-haba talaga to, pero kaya natin to. Siguro in our lifetime maitatama natin lahat ng
dapat itama. Since ang dami na media, di ba? May Facebook na, may... May tanong ako sa iyo, Sir Owen. Sige po. Napaka-complicated pala mag-set up ng commercial or civic station, ng network, ng licensing, pati yung mga documentation, pati yung mga RLM. May tanong, di ba may tanong sa isa sa mga Facebook groups natin recently, bakit daw parang mababa ang tingin ng mga amateurista sa commercial licensing, sa RLM? Anong masasabi mo doon? Ano na to, matagal ng parang rivalry to. Siguro early 80s pa, 90s gano'n na yan. For the mere fact na ang commercial is commercial or ang Civicom, walang exam. Yun lang yung difference na since sa amateur, way back 90, naalala ko pa ang klase, meron na kagad Morse code, 5 words per minute na siya. So, eventually, napunta na lang siya sa class A. So hindi naman lahat. Actually, marami tayong kaibigan na both. Kunyari na as a fire volunteer, amateurista rin. Nasa civic group, amateurista rin. Meron lang kasing yung mga sabi nating mga close-minded na tao na since nag-exam sila, kumbaga pinaghirapan nila yung license nila to operate. Tapos makikita nila yung kapitbahay nilang tatambay-tambay lang na gano'n. Nakabili na China Radio, nagta-transmit na rin, tapos sumali sa organization, active sa community. So, ako, sa tingin ko yun lang yung hindi nakikita ng iba, lalo na yung lagi lang nakaharap sa hamshack. Ang inyo pong kasamahan na nagraradyo na nasa outside ng amateur frequency, yan po yung mga buwis buhay. Ibig sabihin, yung mga remote responde. Lalo ngayon sa panahon ng pandemic. Sa dito po sa atin, napakalaki ng percentage ng volunteer sa fire. Pag sa fire scene po, majority na makikita nyo lahat po yan volunteer. Ano ibig sabihin po ng volunteer pag sa fire? Wala po silang sweldo. Ang kanila pong fire suit, sinusuot, ang kanilang po mga proteksyon ay binibili po nila. Ang kanilang radio equipment, binibili po nila. Tapos nagbabayad po sila ng monthly dues o nagbabayad sila ng association dues para pagsilbihan kayo, para tulungan kayo sa oras na kailangan nyo. Kaya po, gusto ko lang din ma-share sa inyo na yung mga kasama nating bumbero, kasama nating responder, napakahirap po ng trabaho nila. At ginagawa po nila yon ng walang kapalit. So yun po ang hindi po porket hindi sila nag-exam, mababa na po ang tingin natin sa kanila as a radio operator. Pag nalaman niyo po maganda yung pino-point out mo na yan, Kuya Jay. Kasi ikaw kasi, for example, amateurista ka, minsan, you're too focused on, hindi, nagganito ko, dapat sila tayo ganito. Pero the reality of what's outside, the reality of yung situation natin in terms of getting your amateur license, in terms of operating, in terms of usage, iba-iba eh. So sometimes, minsan, kailangan talaga matuto ka lang rumispeto, acknowledge mo. Yes. Then tell them, hey, you know what, nandito tayo sa amateur frequency. It would be nice for you to also, get license here. Kasi ganun yung naging treatment sa akin ng mga Elmers ko. Ganun yung naging treatment sa akin nila Kuya Friday, nila Angelo, when I was still not licensed. And I think that's about if ikaw bilang amateurista, kung gusto mong ma-encourage yung iba na maglisensya, kailangan pakita mo rin na maganda yung attitude mo. Kasi hindi ka makakaengganyo kung yung attitude mo sa pag-radyo hindi maganda, di ba? Tama. May nabanggit ka nga, Sir Jay, kanina, Sir Owen, na sinabi mo nga, na yung iba, parang, ito nga, ginawa ko to. Yung mga effort na ginawa mo, parang i-expect mong iba ganun din. Parang, for me, iba-iba naman tayo ng iba-iba naman tayo ng interest, iba naman tayo ng capacity. So, even in the amateur world, ganyan, di ba, Nash? Parang, sorry, kumakain ako. Ako rin, ngayon pa ako nananalian. Pero, no, I think that's that's one of our biggest challenge na kaya siguro sa fraternity, di ba? Kasi ako hinazing. Siya rin kailangan ko i-hazing. Di ba? So parang may ganun tayo mentality eh.
Pero I think we are, siguro talagang masasabi ko, we are in the 2022s, di ba? 2020 na. Marami ng changes sa technology, marami ng changes sa operating procedures natin from the time that everything started. I think from at least ako from a newcomer perspective, marami tayong pwedeng gawin na mas magiging beneficial sa community natin if we're a little bit more open-minded. Yeah, like for example, one of our biggest conversation points is yung digital radio. Meron tayong mga RF purist. Pag ikaw nagdi-digital radio ka, no, that's not amateur radio, that's digital radio. Hindi yan amateur radio, 'di ba? Parang ang sa akin at the end of the day, it's communication. Whether it passes through the internet, whether it is pure RF, it is communication. And at the core of it, ang mahalaga lang naman dito is us being able to communicate with someone else, with another human, on the other side of the spectrum. And I think we just need to be a little bit more open-minded with that. And then, like for example, Morse code is also a big topic, for amateurs. We're one of the few countries that still requires Morse code for licensing, and that's a good discussion point. But at the end of the day, I don't want to take it away from the RLMers na nag-take ng Morse code. Let's give credit to them. But of course, that is also something that's holding back a lot of amateurs from actually upgrading and from actually moving forward because natatakot sila because of a certain requirement. So it's an interesting discussion point. I think it's gonna be a long run for all of us, but at least the discussion is there. Interesting. Pwede na ba nating i-shift yung discussion toward amateur demand since marami tayong kaalaman natutunan kay Sir Owen, mukhang pagka i-interview natin siya mas matagal, buong gabi tayo mag-uusap at magkukwento. Mahaba kwento ko. Sige. Switch tayo, amateur licensing. Ano nga ba yung requirements? Requirements, and for me, having encountered yung having both the MTC, FCC license, and ako Sir Owen, meron kaya tayo FCC license, hindi ako sure. Wala akong FCC. Parang napakataas ng friction pagdating sa NTC licensing. Transactional friction, saka yung parang accessibility. Kasi una yung physical presence, pangalawa yung documentation requirements like yung seminars, pangatlo yung parang kumbaga, yung filing pare. So nag-exam no? ka na. Nag-exam ka na. Tapos pag ako mo ng exam mo, babalik ka pa ng NTC to file. Apat na balik. Imagine mo, mura lang yung license, 50 pesos o 65 pesos lang sa isang taon, pero yung pamasahe mo or gas mo, yung lunch mo, pasalubong mo sa mga anak mo, mahal na. Nag-leave ka pa sa work. Ganun. So, ano ba ang pwede nating maging solution dyan? Or ano ba yung pwede nating maging, innovation or improvements? Kasi I have been advocating for online testing for so many years now. Even 2015 pa, 2016, sabi ko, ganun pa rin proseso, ang tagal. Pero mukhang matagal kumilos, because it's a government agency, meron siguro mga regulatory requirements, meron din dapat lobbying requirements kasi wala nagla-lobby for us, except for ARCP, di ba? Pero matagal yung process, it takes years, What could be a good way to get people into the amateur world, na hindi sila mahihirapan na, like ikaw, 2 years ka nakapag-license. Ako, took me a few months, pero noong time na yun, madali pa kasi malapit lang naman ang Quezon City dito. Kahit antipolo ko, nakakapunta ako ron, nakaka-exam, di ba? Pero paano yung mga nakatira sa malayong lugar? Yung mga regional offices nila na sa kabilang island pa, sa kabilang probinsya pa. Tapos, babiyahe ka, gastos and everything. So yun lang, it's one thing na na parang, kaya maraming free banders siguro, kasi wala silang choice, di ba? So rather than exert the effort, kung meron sigurong easy way to get licensed, wala tayong mga illegal or free banders, di ba? Actually, yan yung sinasabi ko kanina kay Sir Jay. Sabi ko nga, wala namang gumising sa umaga na sinabi niya sa sarili niya, gusto ko mag-fail. Lahat naman tayo gusto natin pag gumising tayo, successful tayo. Lahat tayo gusto natin maging tama, lumugar sa tama. Pero I think we have to acknowledge the fact na yung kino-call out mo na yan, Angelo, na yung licensing sa atin sa local, very, for the lack of better term, cumbersome. Kasi kailangan mo mag-seminar, magantay ka ng seminar, pagka kuha mo ng seminar certificate mo, pupunta ka sa NTC, magpa-file ka ng exam, tapos pag-file mo ng exam, hindi pa yung examination date mo kasi ngayon walang walk-in. So magi-schedule ka pa lang nun.
Tapos tsaka ka babalik for your examination date. Pagkakuha mo ng exam, lalabas yung exam mo within the same day, hindi mo pa rin mapafile yung local license mo. Papaschedule ka pa ulit to just file for a local license. So karamihan sa mga kasamahan natin na nagraradyo, yung mga RLM holders, yung mga may mga nagfi-free band, ang nagiging ano na lang is it's too hassle, wag na lang. Pero Correct. marami rin naman nakakatuwa kasi kung makikita natin tong past few months, like for example, the project of DX1 PUP, nagkaroon ng examination sa Mindoro. So we have the DX1 AFP, nagkaroon ng examination sa Ilocos Sur. Ang daming pumapasa as long as merong opportunities for them to be able to take their license and to be able for them to take their exams. And then it becomes a problem now of filing. Paano nila ipa-file yung mga examination certificates nila. But at least, di ba, they're able to solve one step of the process. Pero I think in the long run, I think we need an organization to lobby for us. We need someone to say, hey, you know what, NTC, maraming gusto maglisensya. If we can make at least maging reachable yung Class D license to everyone, maging online siya, kasi it's only element 2 for you to get Class D. Diba, mag-seminar ka ng Class D, magbayad ka ng fees, mag-take ka ng exam, make it online, then pagka-submit mo ng documents mo online, within 7 days lalabas yung 4H1 na call sign mo. It would be nice to have. But again, we know the intricacies of the government and whatnot. So ano yan, parang sa akin wish ko lang. So I don't know what your take, Kuya Jay. Yun, government agency nga, kaya wala tayong magagawa. Actually, dati nga Wednesday or Friday ang exam, tapos ginawa na lang Wednesday. Tapos magkasama pa. So, talagang yung allotment, parang, kasi di ba isang classroom na lang yung ginagamit ngayon. So, talagang counting-county na yung scheduling. So, talagang yung time ng pabalik-balik, yan yung napakahirap asikasuhin. Actually, yung sa yung makakadali, pag mga renew, sa amin, like kunyari sa group namin, yun, pinasasama-sama namin, tapos meron kami certain assigned na tao na siya na yung nagpa-process lahat. So, kasi pag yung, alam mo yung pag pinabayaan natin na, kunyari, working person, breadwinner, hindi mo siya na mapapag-absent for one day para lang mag-renew ng kanyang lisensya, di ba? So, yun na yung parang ginagawa naming consideration dun sa kapag mga alumni na yun, tinutulungan namin sila mag-process para at least tuloy-tuloy yung yung lisensya nila. Kasi sayang ang hirap nung pinagdaanan nila nung pag-exam. Yun. Tapos yun, siguro pag kaya nating magpa-seminar within our area, tapos kung yung magsi-seminar na yan may certain count na kaya rin natin siguro mag-request na examination. So hindi na nila kailangan pumunta ng QC, tapos we can request that na weekend para mas madali dun sa mga working person. Ito, next question. Ano bang included? Ano ba yung mga elements na kailangan nilang pag-aralan for them to at least get a Class D or a Class C license, which is the easiest for the Filipinos to actually acquire? Sa Class C kasi 'di ba yung 2, 3, 4. Dito sa atin kasi parang shinortcut nila. Once na mag-take ka ng Class C, i-guarantee mo lang na i-pass yung element 2. Sure license ka na ng Class D. Pero kung kaya mong ipasa yung tatlong elements, pwede ka na sa Class C. So, ganun lang. Kumbaga dati kasi parang ang application talaga kung anong class. You will start from Class D, tapos you jump to Class C. Ngayon parang shinortcut na nila na from Class C. Pag hindi mo napasa yung 3 and 4, yung chance mo na lang is Class D. Tapos pag gusto mo mag-Class C, titake mo lang yung dalawang element na natitira. Pero maganda yung project nyo for your club na isa na lang yung nag-aayos, so you're assisting your members to file and to renew. Kasi I think that's also one of the biggest challenge. Kasi di ba, tama ba? Pag Class C ka, yung first na license mo is only valid for 1 year.
Tapos yung second renewal mo is 3 Doon ka na years na. doon ka na pwede mag-request ng 3 years. Actually, halos lahat ata miski yung RSL. Miski kami dito sa network NRSL namin. First release niya 1 year lang yung validity. Tapos the following year yan pwede na mag 5 years, pwede na mag 3 years. Yun. Yung RLM lang yung pwede na first take mo 5 years kaagad ang kukunin mo. Oh, okay. That I did ito. Interesting. Doon But- sa amin, since ano nga, mostly majority ng current members are students. Alam naman natin pag estudyante may mga blank periods yan or yung open yung kanilang schedule. So yun, na ano naman, na organize naman namin na miski yung mga alumni na medyo malayo, papadala lang sa PUP yung kanilang documents. Ayun, sila na nagpo-process. Tas authorization letter lang. Ganun lang naman siya kasimple mag-renew. Kaya lang talagang iba yung araw ng filing, tapos iba yung araw na Pag-pick up. pag-claim. Oo. Minsan, Ano yun? pwede mong pagsabayin yung filing and payment. Pero yung claiming talagang hindi kaya. Normally, Yung ano? a week after yung earliest. Yung payment, ako experience ko ngayon kasi pandemic tayo eh. So maybe hindi ganun karami yung pumupunta sa NTC. The filing and the payment is the same day. Yung release, you have to pick it up on another day. Yes, yun yung yan. experience ko. Ganun pa rin siya. Pero sana yan yung mga ma-resolve natin. Ako, I was talking with Angelo and some other guys. Sabi ko, baka yung part ng seminar, if we can automate that, put it online, tapos automatic na din yung pag-release ng seminar certificate para at least kasi like for example, kung ikaw businessman ka, hindi ka minsan makaka-commit ng 3 weeks consecutively to attend one seminar, or minsan yung 6 hours na seminar natin is medyo cumbersome din para sa iba, hindi nila matapos. So kung magiging self-paced yung training niya, yung seminar niya, tapos tsaka natin i-release yung certificate once they complete the whole the 1, 2, and 3. Tama ba? No, not 1, 2, and 3. 2, 3, and 4. 4. Oo, 2, 3, and 4. Tsaka sila makakakuha ng seminar certificate. It would be nice to have at least. Mukhang na-drop si Angelo. Oo nga eh. Actually, from the past, merong parang suggestion na ewan ko saan ako narinig. Yung, di ba, ang para every third Saturday si seminar, di ba? Parang yung iba nagre-request na right after ng seminar, diretso exam. Diretso exam. Alam ko for some time naging usapin yun na inilalapit ng FARA yan sa NTC. Hindi ko lang talaga alam kung ano yung real story, kung ano bang kung pwede bang ganun. Kasi di ba andun ka na eh. Tapos at the same day, at least makapag-exam ka na. At Yun, least fresh sa memory mo yung yung natutunan mo. So yun lang, tapos babalikan mo na lang siguro for filing and para at least minimal lang kasi 'di ba 1 day for seminar, 1 day for examination. Minsan yung result hapon na lumalabas eh, 'di ba? Yung iba hindi na nag-aantay, tinitingnan na lang yung announcement kung pumasa, tapos babalik the following week to get yung examination certificate, tsaka magpa-file, payment, tapos isa pa ulit balik to claim naman yung kanilang license. Meron pang dagdag yun. Kung wala ka pa authorized na radyo, dati binibigay lang sa amin ng tawag lang ROC. Di ba? Yung ROC. Tapos, para maging ARSL pa siya, kailangan mo ng registered na equipment. Papasok si Angelo. Mukhang nag-reset ng ng computer. Internet. So sige, pagbalik ni Angelo, pag-usapan natin, ano ba yung benefits naman ng pagkakaroon ng amateur license? Yan. Angelo, nandiyan ka na ba? Nakamute ka pa pare. Sorry. Ayun. Wala yung connect. Tapos may tumawag sa phone ko. Wala yung mga... Okay, may tanong ka? Anong meron? Ayun. Benefits of having an amateur license.
And Okay. yan, siguro magandang topic yan. We still have about siguro at most another 10 minutes, 10-15 minutes pag-uusapan natin yung benefits ng pagkakaroon ng amateur license. Kala ko isang oras pa eh. Well, nabanggit ng unang-una, nabanggit ni ano kanina, no? Siguro it's a side benefit na lang. Nabanggit ni Sir Owen kanina na if you have the commercial license, you can only operate on your designated frequency, ano? If you have an amateur license, you have a whole range of frequencies to operate on. For example, if you have a Class D license, you can operate on VHF from 144 to 146 MHz na frequencies, di ba? Kahit aling frequency ron, except may mga short na bands na pwedeng na may certain ano lang, satellite or CW, whatever. Pagka Class C and above ka, pwede ka na sa UHF, pwede ka na sa HF. Pag Class B, Class A, mas malakas pa yung ano mo nun, yung mga power, no? Yung mga restrictions mo, mas mataas na. Pwede ka na mag-operate ng state of the art. Hindi ka na limited sa 10 watts o 50 watts, no? Pag Class B or Class A ka. In terms of ano naman, other aspects, you know, kasi amateur kasi is ano eh, both a hobby and service. So para sa akin, if you are a commercial user, you mostly use it for in the context of your work sa business mo, or if you're a civic user, use it in the context of your service, di ba? Kung may radyo, ano lang yun, side ano lang, it's only a part of your business or a part of your service. Hindi yun ang focus mo. So if you're in the amateur like service na, mas more of experimentation eh. Marami kang pwedeng gawin. You can experiment on maliban sa pag-radyo na voice. Yan, maliban sa ganyan, you can do a lot of things. Pwede ka mag-packet radio, internet over radio. Pwede ka mag-HF. Pwede kang work ng satellites. Yung messages mo, papato sa satellite. Pwede kang digital. Ang dami mong pwede explore. So that's one of the benefits of getting a license. You can explore a lot of these things legally. And kasama na rin yung service, of course, which is partly, I would say, maybe siguro 50% kung amateur. Sige, over to you. Ano pang mga contribute nyo? Kuya Jay, baka meron ka pa. Hindi kasi ako masyado focus sa amateur. Pero, yun, na-mention naman ni Sir Angelo. Isa sa benefit natuwa ako, yung magkaroon ka ng international DMR ID. So pag may DMR ID ka, so you can QSO ka na overseas. Yun, like hindi naman din ako talaga mahilig makipag QSO. Pero time to time, minsan pag may nakikita akong nag-a-appear sa sa hotspot ko na ibang plug na hindi ko pa nakakausap, tinatry ko siyang kausapin. Tapos parang yung kasi pag yung hardcore RF ka lang, talagang point to point, yung limitation medyo alam na natin, propagation, yung 10 watts ka tapos bitin. Di ba? Oo. Dito naka-portable ka lang, putya, ang layo ng mga makakausap mo. Minsan nga tinatanong nila yung bansa pala yung Philippines, gano'n. Parang nakakatuwa rin na So, yun sa akin yun ang benefit, at ang talagang ko sa amateur, ito yung talagang ko sa amateur. Marami kayong matututunan sa fellow amateurs nyo, sa Elmer. Sa kasi sa amin, sa Civic, matututo ka lang if you attend trainings. Kasi may mga specific trainings for specific specialization. Dito naman kasi free of the air, minsan magkikwento lang, yung radyo ko ganito, di ba, ganun. Basic example natin si Tito Eddie, DU1EV, attorney by profession. Pero pag nakita mo mag-post ng mga questions, mga ako ECE by college degree. Pero minsan hindi ko alam yung mga pinagtatanong niya, di ba? Parang sabi ko, di ba, parang yung horizons pag nasa amateur ka, minsan hindi mo na alam yung kausap mo pala is hindi graduate ng engineering ng ganito, pero marunong magkumpuni ng radyo ng ganun. Kumbaga, limitless yung knowledge na pwede mong matutunan. Kumbaga,
siseryosohin mo lang yung hobby, ayun, talagang nako, maraming kang matututunan. Ito. Hot question. Class A, Class B, Class C, Class D. Kadalasan ito nagiging topic. Ano ba ang pinakamagandang license at meron bang pinakamagandang license diyan? Angelo, baka gusto mo simulan. Oo. Kaya ako nag-class B kasi nung unang panahon, gusto ko mag-UHF. Ang class C nung unang panahon, VHF lang. Kasi if you use repeaters, VHF, pag naka-portable ka, mahina na yan eh. UHF, pag naka-portable ka, ang linis ng audio mo. At isa pa, ang digital ngayon, UHF lang pwede. Hindi pwede sa VHF. Yung mga DMR, mga C4FM. Ano. Pero nung 2 years ago, 2019 yata yun, tama ba? Na binigyan ng privilege ng NTC ang mga class C na mag-UHF. Yeah. Para sa akin, previously, sweet spot na yung class B kasi hindi mo ako gumagamit ng 5 kilowatts transmitter. Yung HF ko, wala nang ang tao sa HF eh. Walang tao sa ibang hinahanap ko eh. Di ba yung class A, meron kang mga certain, di ba? May mga certain allocations ka na pwede ka doon mag-transmit. Oo, wala rin tao actually. By the way, nagsi-CW naman ako. So, magsi-CW na ako sa frequencies na yun. Pero, wala eh. For me, class B used to be the sweet spot. Pero ngayon, I think class C, you have everything. You have UHF, VHF, HF privileges. Okay ka na eh. You're good to go. Parang class D kasi very limited eh. VHF pa lang eh. Parang you can get beyond that eh. Pero ito lang for me, nabanggit nga kanina na wala yata ako eh. In the UK, I think they already have this license. Now you can just do it online. You apply for it online, you take the short test online. Meron pa ng foundation class license eh. Or novice class pa yung tawag. I don't know eh. Sana may ganoon din sa atin, no? Parang entry-level license na if you are not really interested in a lot of the other things, gusto mo lang maka-radyo, maka-VHF. Sana pwede, no? Yun lang. Makakiyaw-kiyaw ka lang. Masaya ka na sa kiyaw-kiyawan. Sa 2 metros. At least magkaroon ng lisensya, di ba? Ikaw, Kuya Jay, what's your take on that? Sa sweet spot, kasi klase lang ako eh. Actually, ang story lang talaga, kaya ako nag-amateur exam. Dahil nga founder ako. Tapos yung club namin is meron ng amateur license. And that time, malayong kwento, meron certain individual na pinagsasabong kami ng para. Parang sinisiraan kami sa para, sinisiraan sa amin ng para, parang gano'n. Like kasi kami, hindi kami kagad directly na namin nakilala yung mga tao sa para. So, may time na, ayun, gano'n lang na parang kumalat yung chismis na hater daw kami sa amateur. So, yung PUPHAM daw, aalisin daw yung amateur license. So, ako, just to prove na since nandyan na yan, at i-embrace na ng grupo yan, nag-exam ako. Kumbaga, walang sabi-sabi sa grupo na, sige, nagtanong lang ako sa certain, pahingin naman ako reviewers. Ganon. Tapos sinamahan ako sa para, nakilala ko na yung mga sina Tito Gilbert, yan, Tapos, yan, eventually, nag-take ako na exam, class C. Hindi na nagka-license na ako. Nung nagka-license na ako, na-appreciate ko naman siya. Kaya lang parang na talaga, para sa akin sa age ko, parang too late na mag-step up pa. Parang kulang na yung oras sa dami ng... actually, nag-try na ako mag-exam ng class B. Kaya lang hindi ako pumasa. Napakahirap pala ng exam. Sabi ko parang board exam din. Sabi ko, so hindi ako pumasa. Sabi ko sige next time ulit. Mag-a-attempt pa ulit. Kaya lang yun nga lang kasi every Wednesday mag-a-absent ka to take the exam. So recently parang hindi nagkaroon nung hindi nagkaroon ng examination kasi dati nagkakaroon eh. Kasabay ng amnesty, meron ding examination. So, although syempre gusto nating mag-increase yung ating license para parang achievement din. Pero as of now, yun nga, since nakakapag-transmit na sa legally,
pwede ka na mag-transmit sa UHF. And digital is, ang digital emission nasa UHF lang din. So cover na siya ng Class C. So for now, sa tingin ko, mag-stay pa ako ng medyo matagal sa Class C. Unless may need talagang mag-step up ulit. Actually, totoo naman yan eh. Sa akin, take ko dyan. Ako, kaya lang naman ako kaya gusto ko mag-take ng Class A kasi para isa lang yung call sign. Ayoko kasi ng papalit-palit eh. Hassle magpalit ng call sign. Nakakalimutan ko yung call sign ko. But more than anything, the way I see it, licenses are mere privileges. Ibig sabihin, regardless kung Class A ka, Class C, Class B, lahat tayo dito sa hobby na to equal. Pare-pareho lang tayo. Wala sa ating mas advanced, wala sa ating, well, maybe there's a few na mas advanced in terms of knowledge, pero to say that one license is better than the other, it's medyo hindi ako nag-agree. Simply because it's only a privilege, and at the end of the day, minsan nga, Class A ka, pero yung Class C counterpart mo or yung Class D counterpart mo, mas magaling pa gumawa ng antena kaysa sa'yo. Correct. Diba? So, mas magaling pa mag-Morse code. Mas magaling pa mag-Morse code kaysa sa'yo. So, to me, to say that one license is better than the other, it's wrong. Kasi we all have our different journeys in this hobby. And what you get are privileges. Kung for example, gusto mong mag-experiment ng 2 kilowatt, maybe the Class A is really for you. But like ako, for example, sabi ko nga sa journey ko dati, nung nag-set up ako ng antena, akala ko gusto ko ng mataas na VHF antenna. So nag-set up ako ng 85 feet above the ground na X700. Pero ngayon, after 2 years, nare-realize ko, sabi ko, parang hindi ko pala kailangan na ganun kataas. Kasi sabi ko, na-enjoy ko yung QRP. Mas naglilin towards ako sa HF. So sabi ko ngayon gusto ko maglagay ng mas stable na HF antenna. So, our journey different in journeys natin eh. And at the end of the day, to say that one license is better than the other, it's medyo napapailing ako kasi it's not that. It's the license is a privilege, and it is NTC who gave us that privilege, and it is also NTC who has the right to take that away and to question those privileges in the future. So that's my take on that. So with about siguro sabihin na natin last 4 minutes natin kasi overtime na tayo. Meron pa ba tayo ibang gustong pag-usapan dito? Ako, masasabi ko lang sana gawin natin to regularly tapos post natin. Tapos magtanong tayo sa ating mga ka-Facebook kung anong gustong topic nila na i-discuss natin. Tapos siguro eventually magre-request na rin tayo ng ibang person. Mga ibang guest. May ibang guest, di ba? Kasi maganda to regularly kasi kaya ako na nahilig kasi ako sa shooting. May pinapanood din akong ganito, talk lang. Parang talk lang sila. Tapos about kahit sa review nila, personal review nila sa certain ganito, ganun. Ang laking bagay, nakakatulong. Kasi ikaw yung parang, ano ba yung pipiliin ko? Ito ba o ito? Parang mas gusto ko to, mas pogi, pero mas, di ba parang ganun? Gusto niyo next week, pag-usapan natin, you're choosing your first handy talkie. Pwede. Diba? Para doon sa mga bago. Angelo, meron ka pa? Sorry, Kuya Jay, meron ka pa ba? Go ahead. Hindi, yun lang. Basta yun, gawin na nating regular to. Pag, kahit iba-ibang oras, habang ako na work from home. By profession, project manager ako. So, bumabiyahe-biyahe rin ako most of the time. Kaya lang ngayon, walang project. Kaya work from home lang. Kaya enjoy ako ngayon sa dahil dami ko nakagawa. Hobby-wise, pag-aalaga ng baby, yan. Talagang sulit na sulit. Ayos. Ako naman ay full-time father na walang income. Kaya nag-radyo. Ako full-time negosyante na nagpi-freelance. Kaya eto, radyo lang din. Pero yun nga, so siguro let's give siguro our parting message with the last 2 minutes here. So siguro sa akin, again, I really appreciate your time, guys, joining me here and acknowledging na
na mag-usap-usap tayong tatlo. Sayang wala si Kiko. So maybe next time we'll have Kiko on board here. And hopefully we can also invite mga guest speakers natin to talk about their experience in amateur radio. Tapos doon sa mga nanonood today, kung meron kayong questions or topics na gusto niyo pag-usapan namin, just feel free to comment. Tapos we'll be posting this on our own Facebook pages, our own websites, to share to help educate more guys here. Kasi at the end of the day, lahat tayo sama-sama dito. Regardless kung ikaw ay lisensyado, hindi lisensyado, or RLM holder. Okay? So, bigay ko kay Kuya Jay baka for his last parting words. Ayun, mga kabisyo, hindi po kami namumulis. Gusto lang po namin kayong tulungan na hindi po kayo maligaw ng landas. Ang gusto lang po namin, kung sakali pong kukuha kayo kunyari like ng topic ngayon ng RLM, maintindihan nyo man lang po kung saan siya gagamitin at kung para saan po siya. Hindi po kami kumukontra sa pagkuha nyo kung kahit saang mang grupo, pero ang importante po sa amin alam nyo at ayaw naman po namin na since pare-parehas tayong hilig natin itong pagradyo na hindi kami magsasalita na nakikita namin na may kaunting kamalian po, na may ibang certain individuals na nagtitake advantage at ginagawa negosyo. Anyway, kami po ay nagpapasalamat din kay Nash, kay Sir Angelo, kay Sir Kiko na wala. Sana next time magkakasama tayo. Mostly naman sa mga nakakilala sa atin, alam naman na anytime na may tanong kayo, basta kaya namin sagutin or ako kaya kong sagutin. Sasagot ako. Wag po kayo mahiya. Mukha lang po akong suplado sa personal pero mabait po ako. Madali po akong kausap. 73 po and mabuhay. Okay, maraming salamat Sir Owen and Nash. Ako naman for parting words, tama sinabi ni Sir Owen, wag mahiya magtanong. Nakikipag-away kami sa internet pero in personal, mabait naman kami. I also have, I put it in my name, you can also check out my website for information. It's n2rec.com, November 2, RomeoAlphaCharlie.com. Yun yung isa sa mga websites ko na kung saan ako naglalagay ng mga reviews, mga tips, mga advice. Minsan sinasagot ko na rin yung mga tanong, mga audience questions sa iba't ibang mga programs, sa iba't ibang mga Facebook groups. So ako naman, marami pa akong hindi alam. We are all students here. Marami tayong knowledge na inaalam pa rin. We do not claim to know everything. Ako naman, I just share what I know, share what I have learned, and try to improve the process also. So minsan, pasensya na kayo kung nakikipag-away ako or masungit online. Hindi ako yun. Yung alter ego ko yun. Marami pa tayong topics na pwede pag-usapan. You can visit several of the groups kung saan man natin i-post ito dun sa portable, mobile, and base users, sa radio forums, sa ISU portable users, ICOM users, and whatever groups. Ando naman kami. And suggest ko lang din, maraming katanungan, huwag mahiya magtanong. Pero if you can search the groups, marami na naisulat dyan. Marami na rin tips na nasagot before. So, minsan use the search box sa Facebook. Ano magkalisensya, ano ang difference ng RLM, RSL, amateur, commercial, civic. Nandiyan na yan. We can help you, guide you through it. Pero siguro, hindi naman huwag nyo lang masamayan. Nandiyan yan. You can do your research. Makikita nyo dyan yan. And we'll be there to guide you and help you through it. So thank you everyone. 73, 77, 88, 142, 10, 8, 10, 6. Lahat ng numbers, banggitin ko na. And over to you, Nash, for the final parting words. Roger. So again, sa lahat po nanonood and patuloy po na sumusuporta sa amin tatlo dito, maraming salamat po. Again, this is for Echo and FLD together with 4I1 RAC and DW1 SER. Greeting everyone, 73 mabuhay and happy weekend. And we'll see you again next video cast natin. Siguro next time we'll try to go live so that we can answer your questions and we'll talk more about choosing your first radio or choosing your first handy-talkie. Maybe pwede na natin isama yung pagpili ng base station and ano ba yung mga kailangan natin pag magsiset up kayo ng radyo sa bahay. So again, thank you guys. 73 mabuhay and you guys keep safe. Thanks guys. Okay.